Yan po guys. Tatlo na. Tatlo na sila ni Romulo Light. Sino ba ito? Si Crown, saka si Pundador. Pundador Light. Yan po guys. Tatlo na sila. Guys, magandang hapon. May bago na naman tayong blazing. Oh, wow. May bago tayong blazing. Oh. Blazing. Para pala saan ito? Superior Romulo Light. Yan po guys. Tatlo na. Tatlo na sila ni Romulo Light. Sino ba ito? Si Crown, saka si Pundador. Pundador Light. Yan po guys. Tatlo na sila. Ngayon po guys, ipamimigay na po natin tong isa kasi hindi naman tayo lasinggero. Pamigay na natin to. Kunin mo to. So guys, ipamimigay na lang natin tong isa. Pipili tayo kung sino ang mapalad na ating ipamimigay kasi sabi ko nga hindi natin to mauubos at ang sabi nila share your blessing na sinasabi nila. Ngayon po guys, maglalaro tayo. Lalaroin nga natin itong ano na to na alak na to. Yung sinasabi nila na yung pangbata na laro, yung langit, lupa, yun. Ito pala guys, ito, lalaroin natin. Sino kaya mapalad dito ang ipamimigay natin? Umpisa natin guys. Langit, lupa, emperno, emperno, saksak, puso, puro dugo, patay, buhay, alis, patay. Alis ka nitong maliit. Ay, naku po naman. Si Jaworski. Number 7, si Jaworski. Ito ang ating pamimigay guys. Pero guys, ito ay sasabihin natin mag-iinom. Sasabihin ko na tara mag-inom. Pero hindi alam ay pamimigay pala natin guys. Papamigay. Tara guys! Let's go! Guys, tayo ay pamimigay na natin yung pamimigay natin yung alak. Pero ang sasabihin ko na mag-iinom kami. Pero hindi pala kami mag-iinom. Pamimigay ko kasi sabi ko nga hindi ko na maubos yun. Si share your blessings na sabi nila para naman matuwa. Yan po guys. Punta tayo dito. Dito tayo. Yan po guys. Punta tayo dito. Kuya, tara mag-inom. Tara mag-inom. Inom tayo. Inom tayo. Walang laman. Inom tayo. Ito guys. Pamasko ko sa inyo. Salamat. Pamasko ko. Ayan po guys. Ibinigay ko na kay Kuya. Bye-bye!